lakas. Eto na. Ito na. Category. Okay. So 40 up category tayo mga kaibigan. Uy, si Sir Jeremy Go pala to ha. Makiki-join siya dito sa San Leonardo Cycling Challenge. Si Sir Jeremy Go. So dito kayo sila Gerson Trio, Melvin Alberto. Hindi ko na alam kung dito si Michael Habate, dito si Marlon Bartolome, Rudy Padilla. Hindi natin kung sino yung mga big guns na andito mga kaibigan. Meron tayo mga riders na kumakawala sa harap eh. So marami-rami rin itong mga to. Angkat na itong si Brian Villarman. Uy! Tingnan natin kung sino ang unang kakawala dito sa ating mga siklista. Here is the Team TCG. Uy! Hindi makakapit ha. Pero talagang kumapit. Meron tayong riders na pumupuga sa harap. I think nakakulay puti, parang si Gerson Trio yun ha. Parang si Gerson Trio na yung pumupuga dito sa ating grupo. Dito rin pala si Datu Medina. I think meron din si Michael Habate yung isa dito. Ang walang kalaban dito si Gerson Trio ha. Tignan natin. Ayun na, pumupuga na rin si isa na lang tayo kumakawalang rider. May nagkakalasan na dito mga kaibigan. So dito rin yata si Ednardo. So hulo lang na Ednardo rito ha. Hindi natin mamaya kung sino-sino itong ating mga riders na kasali rito mga kaibigan. Dahil ang kalaban nila dito mga Novo Ecijano rider. Uy, binibigas, Marlon Bartolome, umatak dito sa grupo. Marlon Bartolome ng Tarlac, Ednardo. Ito, isang kalaban nilang malupit dito pero nakapantay sa kanya. Itong si Brian Villarman. Malakas. Maraming malalakas kaya dito. Tingnan natin mga 3 laps pa tayo, mahaba-haba pa to. Parang dito si Sir Robert Manuco, tayo isang nakadilaw, rider number 244, from Bulacan. Ito rider number 243. So dito sila nasali sa 40 up, kaya kanina sa 50 up wala sila. So may mga pumupuga na sa harapan, may mga pumupuga na mga kaibigan. So nahahati na itong grupo natin, nahahati na. So meron na tayong nabuong first group, 2, 4, 6, 7 rider. 7 rider breakaway. Rider number 221, Brian Villarman, Datu Medina, Gerson Trio, Ednardo, rider number 238, rider number 223, meron din dito. Tignan natin kung sino itong mga big guns na andito sa ating breakaway. Pito na to mga kaibigan, nahati na yung ating peloton. Ako, matindi nilang kalaban dito si Ednardo kung hindi nila kasama itong si Ednardo rito. Kung walang kakampi itong si Ednardo, mahirap pag walang kakampi. Kapag tutulungan ka, pasasabugin ang iyong karburador. Meron dito rider number 241 from Team Com siguro to. Tumayo pa to ha.
Isang maikpit na nakalaban to si Teamcom. Baka ito si Rodman ha. Rider number 241. Rider number 240. So, ang pagkakapi dito sigurado itong si Gerson Trio, itong si Brian Villarman. So, dito si Dato. Hindi na. So, JC Santiago. JC Bike Shop. Ito ang rider number 240. Ito natin ito isang rider yung nakaputi. So lumalayo na talaga, lumalayo na mga kaibigan. Kami lumalapit yung second group natin dito ha. Ito, matinirang kalaka. Ito ang nakatingkog na to si Rodman. Kung di ako nagkakamali, ito si Rodman. Ito mabagal lang yung takbo natin sa breakaway, 44 kilometers per hour. Nag-aabot sa kanila yung second group, marami. Marami yung ating second group dito sa likod. Okay, lumalapit yung second group natin ha. Lumalapit itong ating second group na yung peloton. So 120 meters na lang, makakalapit na itong ating second group. Talaga gusto rin nilang ilapit dun sa ating breakaway ha. Walang kasamahan dito yung ating mga riders. Dito si Mervin, hindi Corpus ha. Mervin Alberto Contador. Atong sila Michael Habate. Binibilis din sila. Ayaw din nila mapalayo din sa ating breakaway eh. So speed nila 48 kilometers per hour. Mukhang bumibilis na. Mukhang bumibilis ito ang ating second group mga kaibigan. Kumakawala itong si Mervin. Si Mervin, hindi Corpus ha. Mervin Alberto mga kaibigan. Ito kumakawala doon sa ating grupo. Mukhang gusto niyang dikitin yung ating breakaway. Pero sumunod sa atin itong Team Opus, Marlon Bartolome. Itong si Rudy Padilla. Sana all. Yung ating grupo. Si Michael Habate nga ito. Rider number 218. Itong si Michael Habate. Dinikit kagad nila yung grupo ni Mervin Alberto. Hindi pinakawalan. Ito si Sir Robert Manuot. Nakikipag-sabaya dito sa mga 40 up category. At ito si Marlon Bartolome. Pero tinututukan itong si Rudy Padilla. Hindi rin nakawala ha. Advance. So napuputol itong ating grupo. Maatras itong si Teamcom, itong si Dato Medina. So ma-advance itong ating apat na breakaway, Brian Villarman, Jason Trio, Ed Nardo, and rider number 223. Boy, Ed Nardo nakakuha. So okay, ito yung ating main peloton. Naku, mukhang nag-chill na itong ating main peloton ha. Okay, so tingnan natin kung sa paling ng breakaway. Mukhang bago rin yung ating breakaway. Ed Nardo na itong ating breakaway. Ed Nardo and Gerson Trio na mga kaibigan. Second group natin. So nalalagas na itong si Dato Medina, JC Santiago. Ubos dito mga kaibigan. Meron pa tayo isang lap pero marami na kumawala doon sa ating breakaway. So matatag si Ed Nardo. Nasa harapan na si Ed Nardo mga kaibigan. Naiwan na dito si Dato, Brian Villarman, Teamcom, rider number 223. At nakawala na nga itong si Ed Nardo and Jason Trio. Tignan natin mga kaibigan kung didikitin pa nila itong si Jason Trio and Ed Nardo. Makakawala pa itong si
Dato Medina. So mahaba pa itong lap na ating bubunuin. Tingnan natin kung may didikit pa nila doon sa ating breakaway. Abulin natin yung breakaway mga kaibigan. At tingnan natin kung nagdikit itong si Ednardo and Jason Trio. Ito pakiramdaman na lang to Mukhang kakampi rin nila yung andun sa breakaway. So malayo na itong breakaway natin. Nasa 400 meters lang nilalaro ito si Ednardo from Pangasinan and Jason Trio from Nueva Ecija. Nakakadikit pa kaya o sila na magkakalibatihan pagdating sa finish line. Rider number 210 Jason Trio yung nakaputi at rider number 238 itong naka-blue Solong Dumayo itong sa Ednardo ng Pangasinan. So talagang matatag itong si Ednardo kahit nag-iisa talagang nakipagsabaya dito sa mga Novo Ecijano rider. Ang tanong lang dito, kaya na ba sa rimatihan itong si Jason Trio or kakawala pa itong si Ednardo dito sa kamay itong si Jason Trio. Okay, gawin rider number 210 Jason Trio, rider number 238 Ednardo o Pangasinan. Anong kibuan mga kaibigan itong ating dalawang breakaway. Ang talong sino sa kanila ang magkakampiyon dito sa 2026 14th edition, 15th edition ng San Leonardo Cycling Challenge. So talagang pinapanay-panay na nila, talagang sila na talaga. Wala nang alinlangan itong ating dalawang riders dito sa harapan. Ang magkakarimatihan, Pangasinan Nueva Ecija. Okay, last 1 kilometer, 0 finish line. Ito yung ating breakaway. Magkakarimatihan kaya o magkakabigan. Itong si Ednardo na Jason Trio. Dito pa rin tayo sa 15th edition ng San Leonardo Cycling Challenge. San Leonardo Nueva Ecija. Ito na. Jason Trio ay ang kukuha o si Ednardo mga kaibigan. Shoutout muna natin ating Municipal Mayor Nina Nagrano Hoson at sa ating mga race organizer Eddie Dibor, Manny Dibor and Sir Ronald Torres. Last. Ito na. Mga danga sa kana Jason Trio pinabayaan na itong siya Ednardo mga kaibigan. So Jason Trio na ang mananalo. Ito na, the pride of Nueva Ecija. Ito nga si Jason Trio, rider number 210 ng Autostrad. Walang deal ito ba? Ang ating champion. Wow! Jason Trio. Ang daming tao na nanonood mga kaibigan dito sa San Leonardo Cycling Challenge. Jason Trio. Okay, tingnan natin kung sino to nasa unahan. Okay. Ay, bukas ka din. Ay, tayo. Okay, Matihay. Ito na. Si Brian Villarman.